gaano kamahal ng ating mahal na Panginoon si Ustadh Ahmad Javier. Siya po ay batang-bata ng mga ngaral sa Islam. Kailangan pa ng kaniyang mga kapatiran, especially the Balik Islam community. And of course, all of us in this country ay kailangan po natin si Ustadh Ahmad Javier. Ay ito, nabanggit sa akin ang kanyang pinaka-last na binigay, donation sa Manila Golden Mosque. Kaya po gumanda ang sound system natin dahil nga sa kanyang effort ay nagkaroon po tayo ng magandang sound system sa Manila Golden Mosque. Pero as I have said, dito nakita na mahal ng Panginoon si Ustadh Ahmad Javier dahil kinuha na niya, pinabalik na niya sa kanyang sarili. So it means to say, ay mahal ng Panginoon si Ustadh Ahmad Javier. So isa lang, manalangin tayo sa Allah SWT na sa kanya ang Assalamualaikum. Na ayaw mo pa nasuan ng mas yan na pagmas kagiin ang putra ini sa gobyerno din kaya siya talong naman to. Halo. Pakiusap lang po sa ating mga kapatid na Muslim na kung pwede lang po, mag-saak na lang tayo. Please, mag-saak na lang tayo. Kasi magsasambay na lang tayo ng saladon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pila kano kapag inyamin kano Abu Dali Ustadh Ahmad Javier. Pila kano mapiano kano kami kano. Pila kano pamilya diyan kapag inyamin kano lao na mapian madataw. Unang sa sandali ah. Pila po kayo umis ako po. Ang sa po. Sandali lang. Hoy usap. Sige na po. Huwag na kayo mag-videoan. Tingin nyo na yan. Pakiusap po yung magsap po na kayo. Pakiusap na. Bismillah. Ano ba naman natin yung mag-bismillah na hindi kayo magsasap? Pila mo na kayo, pila kasi bubuksan ko yung pagisap ko. Pagisap lang. Pila mo na kayo, pila ka bubuksan ko. Pila kayo, pila. Magsap na po tayo. Magsap na. Sige, pumila na po kayo. Sige, pumila kayo para makita nyo. Pila kayo. Bismillah. Pumila po kayo, pumila. Inshallah. Pila na lang po tayo, pila na po tayo para makita ng inyong sadak pa natin. Pila na lang po kayo, pila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah na pumila tanong, kapag kita yung nagtanong, andiyan kay mga pamilya, andiyan kay paguritan mo, minsan yung oras, yung paguritan mo. Insyaallah, nalang tanong kung pagkakay na pumila tanong. After pila, napwede tanong, usap tanong ka, after na may tanong, kapag yung mga tanong na, pagiging tanong na, after na may tanong, napsip tanong na, sumingan na rin. After mag-rep kayo magsasalatan ng salatol dyan na siya. After mag-rep, kasi hintay mo na dyan sa lisa. Hindi kaya para marinig daw din natin. Hindi na nila halikan. Sisilipin lang. Mamaya po, bubuksan po namin. Sabot yung mic, pabot. Harang. Mahaba pa oras eh. Mahaba pa oras sa salato ng asur pa tsaka magrib.
Uway. So, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hinihingi po namin sa inyo lahat na humila po tayo ng maayos. Dahil ipapakita po namin sa inyo si Ustadh Ahmad Javier. Ang hinihingi po sa inyo ay humila po tayo ng maayos. Kaya bakit? Saka po tayo magsasalawa ng salatong jinaza. Okay. Dito na. Ipit tayo doon. Okay na to. Yun na lang. Pila na lang. Dito yun. Lahat ng nakapila dito sila mauna. Ito nga para tingin na. Paalala po, wala pong mahalik. Titingnan lang po natin. Buwila po kayo na mayos dahil habang di po kayo buwila, di po natin bubuksan. Di po muna bubuksan habang di po kayo nakapila. Dadaan lang sila. Pila po kayo na mayos, dadaan lang po kayo. Sige na po, please lang. Pila na lang po kayo na mayos, hindi na po na mayos. Please lang. Pila na lang po tayo na mayos. Yan na yan. Para tuloy-tuloy na. Para tuloy-tuloy na yung tao. Paano yun yun? Di niya. Pila na lang po kayo na mayos. Pila na lang po. Pila. Dito po simula. Dito ang simula ng pila. Dito. Pila. Habang hindi tayo po ipila, hindi po namin bubuksan sa inyo. Pila po tayo na mais, please lang po kapatid. Please lang. Habang hindi po tayo nakapila, hindi po natin bubuksan. Please lang, kalisak dito sa likod. Yung mga kapatid namin sa likod, dito na kayo, dito. Please lang, yung mga dito sa likod, dito na kayo sa unahan. Please lang po. Please lang mga kapatid. Dapat sumusunod tayo. Nakikiusap po, konti lang po tayo. Konti lang po tayo. Nasusundin lang natin. Magiging maayos po tayo lahat. Mga friends. Ay, yung mga tao sa likod, pwede pumila na rito. Kukunti lang po tayo dito para magkapila na tayo sa likod. Pumila rito. Kukunti lang po tayo para hindi tayo mawala. Dito pila. Dito labas. Dito pila. Mga kapatid, nakikiusap po kayo. Yung mga nasa likod. Lipat tayo ron. Nakikiusap po kayo. Nakikiusap para mapabilis po tayo. Kami ni mga kulari ko mga pagiri, kami na tanong piya ho. Ito tanong piya. Adi ako po siya po ano ni Ahmad. Hindi po siya nagkaroon, hindi po papakita niya na nakapila na tayo. Isang po. Yung mga pagalian, mga... So mga permisan ni Rod, nasa ka na sa unano. Okay.
Okay na, okay na. Hawakan na, hawakan mayo. Sige na. Sige na. Magpumasan ka. Mga kapatid, mas maganda, pumila na lang tayo ng maayos. Anong makuha natin kung lahat tayo magbibidyo? Habang nagbibidyo kayo, pumila kayo, pagkain nyo, ibigin na. Para makita nyo, kung dyan nyo ibigin nyo, lahat tayo magbibidyo. Hindi namin mabubulisan, pasita kayo. Dirigil ako. Hindi namin mabubulisan yan. Wala, mahaba po ang oras natin. Kasama rin para sa mga buhay. Dirigil kayo. Dumating kayo sa kanya. Kung sino man ang may dali na mga malaki, pakitalian na lang po. Sige bro. Walang hawak. Nakakarinig ba kayo? Hindi. Walang hawak. Basta titingin nyo mo. Sige na. Nakakarinig ba kayo? Hindi. Titingin natin sa pagpipila ba tayo? Hindi. Isa. Walang hawak. Isa. Pagpipila ko bila.